Okay, good morning po sa inyo lahat mga boss. So pupunta po tayo sa Bani Project. So matatapos na sila doon. So mag-pull out na rin tayo ng mga ibang gamit doon. Tapos pagkatapos natin doon mga boss, ang last na gagawin nila doon yung modular kitchen cabinet. So yun yung last na gagawin natin doon sa Bani Project. So bali iuwi na natin sila rito. O kaya uwi na sila rito para dito na nila gawin yung modular cabinet natin. Tapos pag nagawa na, i-deliver na lang doon. So ganun po yung mangyayari. So punta muna tayo dito sa sa project natin dito sa may bahay. So yan yung cabinet na ginagawa dito. Yan yung project natin dito sa Kalipayan. Okay, sa Santa Ignacia rin po. Yan mga boss, gusto magpagawa ng modular cabinet, kitchen cabinet mga boss. So mag-message lang po kayo sa Maclagondilla Furnaces na makikita nyo dyan sa screen. Okay, so gusto nyong magpagawa, message lang po kayo dyan. Pre-estimate po tayo mga boss. Okay, so tara, punta muna natin, update natin yung bahay dito. So ayan, nagkakantuhan na sila. So may mga moldura pa yan na gagawin. Moldura. Okay, so inaayos lang nila yung forma. Okay, tapos may stoneworks pa rito. So titingnan natin kung kasya yung stoneworks natin. Kung hindi kasya, ibahin na lang natin yung design dito sa taas. So may mga stoneworks kasi tayong natira doon sa mga naging project natin noon nung nangontrata pa tayo ng mga bahay. So ay mga boss, yung pag nagkontrata tayo layout to finish. So may mga materials tayong sobra-sobra noon. So yun ang gagamitin natin dyan. So tingnan natin kung kasya yan hanggang sa taas. Kung hindi kasya hanggang sa taas, dito lang muna sa baba yung lalagyan natin. Tapos dun sa taas, i-bind na lang natin yung design. Okay, so magagamit na rin natin. So ang kulang lang dito, syempre yung moldura, stoneworks, yung pinto. Tapos meron pa dito, gagawa tayo ng look bed dito mga boss. Parang second floor niya. So kwarto. Bali itong ginagawa natin, puro kwarto lang ito. Kwarto. Wala po siyang salas. Basta kwarto lang siya. Kasi kulang po yung kwarto natin doon sa bahay. Kung banyo naman, meron naman silang banyo. Andito lang naman yung banyo natin. So may chair po sila dyan. Meron naman tubig dyan. Pwede silang mahadigo. At magbawas dyan sa CR natin, kompleto naman dyan. So madali, ano lang naman, malapit lang naman yung lalakaran nila. Okay, tapos dito yung stock room natin. So hindi pa tayo nakapag-ayos-ayos. So marami pang kalat dito. So magbabawas-bawas tayo nyan. So ito yung pupuntang cabinet natin dito sa may ano na to, sa may Kalipayan. So ito yan, ayos. So binubuo na nila. So ang deadline kasi nito bago 15 dapat matapos na tong cabinet natin, kasi yun ang usapan namin ng may-ari. So dapat bago 15 March 15 may lagay na natin doon, matapos na. Okay, sana kayanin mga boss. Okay, dito sa natin mga boss, sa pang-aging natin. So baka gagawa na lang kami ng panibagong lalagyan nito para pag magtatabas tayo, hindi na natin kailangan tanggalin. So natatanggal kasi ito mga boss, pwedeng palitan ng pang saw, ang table saw. Tapos pag ganun ginawa natin, magagamit natin yung table saw. Tapos magagamit na rin natin ng itong pang-aging natin ng sabay, kasi hindi natin maiwasan minsan may mali tayong mga tabas. So kailangan pa natin tanggalin ito para ilagay yung natin, pang-cut natin, yung circular, yung table saw natin. So pag ganun ginawa natin, menos tayo sa oras. Tapos dito, may ano pa kasi ito, kasama kasi dun sa binili natin sa Alibaba, may router pa ito. So baka yung router kahit dito lang.
hindi naman na nakakambala pag ilagay natin yung makina rito na isa yung table saw tapos yung router, so okay lang na nandito yun. So ito lang yung ano natin, alisin natin, gagawa na lang ito yung palibagong lalagyan niya para may nag-aging, may nagtatabas ng sabay. Okay, so yan lang muna. So assemble muna tayo. Tapos sila dito muna sila mga boss. Ayusin nila tong project natin dito. Tayo naman pupunta naman tayo ng Bani, Pangasinan. So punta natin project natin doon. So tingnan natin, i-update natin mga boss. Pasyalan natin. Tapos balik ulit tayo rito. So magpo-pull out din tayo kasi ng gamit doon mga boss. Kasi hindi naman kaya ng tangkulong natin na ikarga lahat. Kaya magbabawas tayo. Tara, samahan nyo muna ako magbiyahe mga boss. Okay, mag-isa lang tayong biyahe ngayon mga boss. Wala tayong kasama. Si Bad yun uli. Dito naman siya sa cabinet natin. So mas kailangan siya rito. So biyahe na tayo mga boss. Yan, shoutout nga pala sa mga subscriber po natin na laging nanonood mga boss. Siyempre sila yung mga laging nagko-comment. Sila Joker Official Vlog 2.0. Ayan, si Ma'am Elizabeth Versosa. Ayan, shoutout po sa inyo. Lagi po kayong nandyan. Siyempre kay Ma'am Marilu Morandarte, Furniture Boys Vlog. Yan, so sila po yung lagi ko nakikita nagko-comment sa mga vlog po natin. Okay, so let's go. Okay, dito na tayo mga boss. Andito na tayo sa Bani Project, Bani Pangasinan Project. Ang ganda na. Wow. Okay, tingnan natin mga boss. Ayos. Kita ko na. Okay, so ayan ganda na. Wow. Ayos. Bagong bago na. Mukhang bago na yung bahay mga boss. Ayan So ayan nabitin lang doon So pag tinabunan yan, nalagyan ng plant box, gaganda na rin yan. So hindi na mapansin yan. So ito yung natin, lagyan natin ng kulay. Ayan So lagyan na lang natin dito sa grady light. So magkaiba siya, seal gray, smoke gray, so tapos grady light, tapos semi-gloss itong mga to. Ayos. Ano na? Ayun. Nakapaglagay na ka ng grady light pare? Maglagay nga kayo sample para makita natin habang nandito pa ako. Ayun ganda. Flat to ka pare? Ha? Flat to ka. Sige. Ayos, ganda na. Wow. Bagong bago na yung bahay nila mga boss. Bagong gawa. Ayun, dito sa kabila. Ayun So pinintaran na natin yung fascia board nila. So yung binili natin roof shield. Ayun. Acrylic gloss roof paint. So ayan, pinintura natin doon sa fascia para halos kakulay na itong spandrel natin. Kulay white. Okay, so bumili na lang sila ng ako na lang bumili ng ng pintura nila. So yung labor na ito hindi ko na siningil. So bayaran lang nila yung pintura na binili ko. Libre na yung pagpintura natin. So kaya pa naman ng budget, kaya
Ganun yung ginawa ko. Pati doon sa bubong, so bumili na lang sila ng pintura. Ako na lang bumili ng pintura niyan. Tapos yung labor, pre ko na. Pre ko na sa kanila para hindi masyadong maraming gastos nila. So kaya pa naman ng budget, kaya binibigay ko yung mga ganong ganong mga offer. Para gumanda na rin yung bahay nila pag natapos, para lahat mapinturahan. Okay, siyempre kung hindi kaya ng budget, hindi ko i-offer yun. So kaya pa naman, may matitira pa naman. So ang importante nilang naman sa amin, magkaroon kami ng trabaho. So yan, kaya binibigay natin. Okay. So seal gray, tapos smoke gray, tapos yung susunod na yan natin, gray delight yun. Ayos. Puro Davis paint. So tingnan natin, na-timingan natin yung nila. Pagka nila dati hindi ko natatimingan eh. Flying fish. Flying fish mga boss. Hindi nakalipad, dinalas yung pakpak. Tapos kanin yun. Kanin. Oh, may sopas pa kayo ha. Ayos ah. Ay kwata? Ay di cracker? Ay crackers pala, pangpulutan. Pangpulutan pala mga boss. Okay, pasukin muna natin yung bahay. So paliwanag ko muna rito sa labas. So yung nakikita yung moldura na yan, so hindi po yan semento. So hardiplex lang po siya na 12mm. Tapos dinoble namin, tapos kinat na lang namin, tapos tinox na lang namin dyan mga boss. Dinikit namin, tapos sinuporta namin ng screw, tox screw. So yan po siya. So wala pang pa yan mga boss, flat latex pa lang po yan. Wala pa po siyang hindi pa po siya na top coat. So semi gloss yung gagamitin natin dyan na kulay. Okay, pasok tayo dito sa loob. So dito sa loob okay naman na. Okay. So nilagay ng mga ilaw, kompleto na. So mga ilaw nito, so RGB. So makikita diyan RGB po 'yan. So pwedeng palitan yung kulay niyan, red, green, tsaka blue. So yun po yung kulay niyan. So maraming combination niyan, mga 15 colors. So pipindutin mo lang, mag-iba na yung kulay niya, yung strip light natin. Tapos dito sa may pinlight natin, 6 watts po yan na tricolor, warm white, daylight, tsaka white. Okay, so dito gumamit din tayo dito ng kornisa. So lagi kasi kami gumagamit ng kornisa mga boss, kasi ito po yung product namin na kami po talaga yung gumagawa. So ito yung ginamit natin, yung model na MD. So ayan mga boss, MD. So maganda kasi rito mga boss, kahit malaki yung awang niya, pag gumagawa ka, so mamasilyan natin. So ganun din sa taas, 45 na model lang yung lagyan natin dito sa taas. So yung mga boss, yan, kornisa rin po natin yan. So yung ilaw dito, makikita yung ilaw dito, tapos mga kornisa, ceiling rose. So mayroon din tayong nilagay na ceiling rose, ayan o. Ayan, tapos doon sa kabila naman, yung mas malaki tsaka maliit. So ito yung mas malaki. So lahat po yan makikita nyo sa Maclagonilla Cornices. Kung gusto nyo mag-order, so order lang pa kayo dyan mga boss. So makikita nyo dyan sa screen. Okay, so dito tingnan natin dito sa may kwarto kung nakabukas. Ayun, pinakailaman na natin, ito lang tao mga boss. Okay, sindan natin. So ayan, naka-RGB rin siya. Nakaset lang siya ng blue. Tapos itong ilaw dito, tricolor po yan, yung ano natin mga boss, yung center light. Yan naman, tricolor din yan. Warm white, daylight, tsaka white. Okay, so ganoon din dito sa kabila. Dito sa kabila ganoon din. Okay, pinakilaman ko ng mga boss. Okay, so nakaset siya ng green. Okay, ayos. Tapos dito, ayan mo mga boss. Dito nga pala, pakita ko muna yung 3D model na ito mga boss.
So makikita nyo dyan sa screen. Okay, so ganyan po yung itsura niya pag natapos. Tapos dito makikita nyo dyan sa screen yung 3D model niya. Okay, so ganun din mga boss yung nangyari dito. Okay, so ang wala pa lang dito yung modular cabinet natin. So yan ang gagawin natin dun sa bahay. So matatapos na sila ngayon dito na magpintura. So uwi yung mga kasama natin sa trabaho, tapos gagawin yung mga modular cabinet natin. Tapos pag nagawa na, i-deliver na natin dito para ikabit. Ganun po. So ayan, naka-cove design siya. Tapos may kanal po siya. So yung luwang ng kanal natin nasa 20 cm yan. Tapos yung pataas niya, yung drop niya, nasa 5 cm. Tapos itong cove design natin mga boss, nasa ano po yan, nasa 25 cm yung drop niya. Tapos yung luwang nito mga boss ay nasa 50 cm. So 30, 20, tapos 10. So ganun yung sukat niyan. Okay, so dito rin ganun din mga boss, nasa 40 naman ito, 40 cm. Tapos 25 cm yung pataas niya. Ito naman nasa, yung drop nito nasa 20 cm yung drop nito. So mas ano siya, mas baba ito kung ikumpara mo dito sa mga design natin sa gitna. Tapos itong ano natin, design natin, yung kapal nito mga boss, nasa 40 cm. Tapos yung siding nito, yung siding niya nasa 10 cm. Okay, so dito naman sa bar counter natin, so ang haba nito 200 cm. Tapos yung drop niya nasa 20 cm. So 10 cm itong nakikita nyo dito. Tapos din sa bakante sa may cob light, sa may strip light, 10 cm din po yan yung sukat niya. So makikita dito flat lang dito sa may sa may kitchen natin. Okay, so meron din dito, meron din kwarto rito. So yan, nakaset siya ng green. So ganun din yung sinabi ko dun sa kabila, ganun din po yung kulay na nilagay natin dito. Okay, so ayos na yung pagkakalagay ng mga ilaw. Okay, so dito naman tayo. Dito tayo sa papuntang dirty kitchen. So ayan. Okay, so hindi pa namin tinapos dito yung kornisa, gaya dito sa kabila boss, mga boss, kasi meron pa tayong lalagay na cabinet. So yung kornisa natin dadaan dun sa ibabaw ng cabinet. So ganun din dito. So dadaan din dun, kaya pinutol muna namin dyan. Okay, so may kanal din dito. So may drop dito, tapos may kanal pa dun sa gitna. So ganun nangyari dito. So parang kung titignan mo siya, parang flat ceiling lang siya, pero may mga maliit na drop siya. So 5 cm, tapos 5 cm din yung drop dito. Tapos ang luwang nito nasa 20 cm. Tapos yung kapal nito hanggang dito 60. So parang 20, 20, 20. So ganun nangyayari diyan. Diretso. Tapos dito lumuwang lang siya ditong banda. Okay. Okay, so ito yung isa pang kakabinitan natin. So ang nagano dito mga boss, si crystal granite, yung naglagay ng granite dito. So babalik pa siya rito mga boss. So ito yung sinasabi ko kanina na hindi natin itinuloy yung kornisa, kasi may lalagay pa tayong cabinet dito. So pag nilagay yun, itutuloy na natin kornisa sa ibabaw. Ganun yun mga boss. Ayos, so may baseboard din tayong kinulayan din natin sa baba ng baseboard. Black po siya, pero makintab. Nilagay po natin ng emulsion yan. Tapos dito mo sa CR, siyempre flat na lang yung nilagay natin dito. Flat ceiling. So ang ganda na. Ang ganda. Ayos. So nag-iba ng itsura niya. Di mo akalain na nasa liblib kang lugar may ganitong kagandang bahay. So ang di pa nanot dito mga boss ito. So ito pipinturan pa nila ito. So meron na yatang nakusap si madam para magpintura dito sa mga hamba at pinto. So mas maganda kasi kung spray, gagamit tayo ng compressor para dyan. So yung mga eksperto, sila na yung gagawa dyan. Okay, para mas maganda yung
project natin. Okay? Okay, so yan po yung update dito sa Bani Pangasinan project mga boss. Siyempre sa mga gusto magpagawa ng bahay, ang kisame mga boss, pintura gaya po na ito. So pwede po kayong mag-message ngayon. So siyempre mag-message na lang po kayo dyan sa Maclagonilla Corneses o kaya sa page po natin, Maclagonilla Vlog. Makikita nyo po dyan sa screen. So ganito kasi yan mga boss. So bago natin gawin yung bahay ninyo, so idodrawing ko muna yung loob ng bahay nyo, yung actual ng loob ng bahay ninyo. Tapos gagawin ko po siya ng 3D model. Tapos pagkatapos kong nagawa ng 3D model, siyempre ipopropose ko po yan sa inyo. Makikita nyo na po dyan kung ano po yung magiging itsura ng bahay nyo bago pa natin simulan. So maganda kasi dito mga boss, sa drawing pa lang pwede na nating palitan yung mga design kung sakaling hindi nyo po magustuhan yung design na ipopropose ko sa inyo. O kaya kung may mga design kayo na gusto nyong ipagawa sa akin, ilagay sa bahay ninyo. So may lalagay natin sa 3D model pa lang, may lalagay na po natin doon yung design para kahit hindi pa natin nasimulan yung bahay ninyo, makikita nyo na po yung actual niya pag natapos. So ganyan mga boss. So message lang po kayo mga boss. Kukunti lang po yung nakapila ngayon, baka wala pang 6 months, maumpisa na po natin yung bahay ninyo. So contact lang po kayo mga boss. So hindi pa kayo magsisisi sa mga gusto magpagawa. Lalo na ngayon, hindi tayo sigurado, lalo na sa mga sa abroad, hindi po tayo sigurado sa mga ibang mga ibang nangongontrata. Hindi natin alam kung gaano po sila ka legit. Buti dito, sigurado na po kayo. Yan, hindi lang sa trabaho, makikita nyo ng pulido yung trabaho. Siyempre makapagkakatiwalaan yung mga kasama natin na magtatrabaho sa bahay ninyo. Okay, so ayan, hintay lang natin yung kain na tayo mamaya. Kain tayo. So pinapano ko lang itong kulay dito para makita natin. Ayan o. Pinapakulahin ko na kila Paribal para makita natin kung ano nabigay yung itsura niya. Testing. Okay, so kain muna tayo mga boss. So ito papapinturan ko pa ito ng puti. Nagkamali sila rito. Kain muna tayo. Doon tayo sa mainit dyan. Dito tayo. Dito tayo sa likod. Kunin yung ano nyo dyan, ulam. At kain tayo. Ayun o. Sabay na tayo. Gila tayo sir, anggal. Wan. Gila ta. Antay na. Antay na. Teacher na ko katong. Panandan ay bangdali nagbabay na diyan. O diket, maditakat mga di made. Pili kayo. Tani sa po ito niyo. Sigo, kung na yun ako. Yun. Ayan, naglawan ko ba? Kamatis na kado kamatis. Namadikat ito sa lutan ngayon. Dala ka dyan, ti kamatis bansyung pa. Direct dyan, bantas dyan baba. Nagkadod dyan. Kamatis. Ano naman energy ko ah. Doon. Ay, ubot. Ang kabutang nakatakaw. Ang kanto pati aso. Kasi kasangkag dyan ako. Maraming madam. Bawal ka nito karning ito isang adi aso. Gusto natin iwasa ko. Ito din niya kala. Alam niyo sa baon eh. Makaiti. Ito daw. Naon ba? Nanti ka man nakapit ko yun na alam. Eh, sa baon. Kaya bro. Sige na, bro. Eh, napoy ni. Nagado. Lak ang dasar natin. Sa lutong ni Balso mo di nakatugtugaw. Bagi uli. Sabi ka madam. Eh? Ano? Higop, tanong makaigop pa sa bagay.
sa tangkal. Malagit lang pa. Angin, basta balpas pangal daw, pinakang angin. Ay, mga rugi ka na spot raw. Ayaw, naglumisan. Lalakad ng bansyo. Sukan niyo mula dyan. Ano ba? Pwede niya. Baka po mo dyan. Ang nasama ni Banso. Ay, ang tiyatado ka ka dito, yak ka dito ka. Abutang nak ni Banso. Katagaw. Yung, Ikot mo ka dito ko kinantin eh. Ang tadijay ka. Mukha tata, sini chinila. Di ka. bakit yung pa yung mga malas dante man? Sugar ka na pala ito. Ano, tibalak niyo kaya? Abutang nak. Kasi dal. Balikan niya matibate. Okay, so ayan. Uwi na tayo mga boss. So yan lang muna yung update dito sa project natin sa Pangasinan, Bani, Pangasinan. Ayan oh. Shout out kay Ma'am Linisita. Yan, Orkisa. Ayan, nagubaganda na po yung bahay ninyo, madam. Ayan, ang ganda na. Ayos. Tara. Na tayo sa bahay mga boss. Okay, siya nga pala mga boss. Ayan. Bumili ako ng mais. Saan na yun? Ito. Bumili ako ng mais sa Bani. Doon kila madam. So 413 kilos. 13 kilos to siya. Malalaki po yung mais na nabili ko. Bagong pitas. Ayan na. Okay, limanang mulay. Naglilinis sa likod si Mrs. Okay. Ayan na. Ayun. Yes. Hi. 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 Ito na tayo kay mama. Okay, tingnan nga muna natin ito. Ito natapos nila rito mga boss. Ayun oh. Ayun. Ayun. Ayos. So ayun ang mga ibang natapos. Tapos dito. Okay. Ito yung mesa. Okay, so hanggang dito muna yung vlog for today natin mga boss. So ayan, kita ulit tayo bukas. So ayan, medyo nakakapagod lang yung biyahe natin. Alas ano na, mag alas 6 na rin mga boss. Okay, so kita po tayo sa next na vlog natin mga boss. Bukas po ulit mga boss. So ingat po tayo lagi at God bless.